So close your eyes. We're just going to pray. We're just going to do a simple prayer. But this prayer will be prayer of surrender. Tulad ng apoy. Maaaring masakit, maaaring mahapdi, maaaring hindi mo magustuhan. Pero tulad ng apoy, nagbibigay ito ng init sa katawan. Nagbibigay ito ng liwanag. Nagbibigay ito ng sigla. Can we do that? Lord, ano man yung vision killer? Sin, idolatry, disobedience, o meron pang iba? Rebellion, o kung ano man. Kapatid, I'll be asking you to surrender to God. At pag yung gayahin yung istorya ko na bigay bawi, binigay na pabawiin pa. When you give it to God, give it all. Kasi kahit hindi mo ibigay yan, kukunin ng Lord sa iya. Yun nga lang sa paraan at pamamaraan na maaaring mas lalo masasaktan ka. You're here kasi God loves you. You can hear my voice kasi God loves you. You can hear that God, these words, you need to surrender it simply because God loves you. And if you're saying, Kuya, ako yun, I want to surrender whatever God wants me to surrender. I want you to close to, taas mo na yung kamay mo as a symbol of surrender to Lord. Yung parang hinold up ka, you just want to, di pa surrender. Lord, ikaw na bahala. Ito na. Ganon. Can we have that attitude? If you're saying, Kuya, here I am, susuko ako. Panginoon, you can see these hands. I don't know kung ano yung kailangan nila i-surrender. Hindi ko po alam kung ito ay kasalanan, kung ito ay idolatry, o kung ito ay disobedience. But right now, in the name of Jesus, for those who, anyone here who can hear my voice, right at this very moment, let the consuming fire of God come upon you and just consume everything that should not be there. Sunugin ang lahat ng bagay na dapat sunugin. Tanggalin ang lahat ng bawat tanggalin. Baguhin ang bawat baguhin. Gawing abo ang dapat gawing abo. Kasi mula sa araw na to, si Kay nagkakaroon ng bagong buhay sapagkat si Jesus ang naghahari sa iyo. Follow the simple prayer after me. Huwag mo ipagpe-pray ito kung hindi ka sigurado. Follow the simple prayer after me. Panginoon, simula sa araw na to, sunugin mo lahat ng bagay, kasalanan, idolatry, disobedience, rebellion, lahat ng bagay na magiging harang sa vision mo para sa buhay ko. Tanggalin mo lahat ng bagay na hindi nakakatulong para matupad ang plano, ang pangako ninyo sa buhay ko. Simula sa araw na to, ikaw ang maghari, ikaw maging Panginoon ng buhay ko. Sinusubo ko rin sa inyo lahat ng klase ng sumpa, lahat ng klase ng sakit, lahat ng klase ng pumipigil sa vision sa buhay ko. Sinusubo ko sa inyo lahat ng klase ng addiction, lahat ng klase ng problema at pagdududa at takot. Simula sa araw na to, lalakaran ko yung purpose na binigay mo sa buhay ko. Let me pray for you. Father, you can hear these words. You can hear this prayer. And in the name of Jesus, I just declare freedom for everyone in this place. Freedom for everyone in this place. Salamat po. Salamat po. Thank you. Thank you. Holy Spirit, come and fill everyone right now. Thank you, Jesus. Can we sing that once more, yung Tagalog song ng Alam ng Diyos? Para
binigay mo sa araw na to. Thank you for the blessings. Thank you, Lord, for the freedom. Thank you, Lord, for this new life, new season in our life. And God, today, all we desire is your word for our lives. We love you. We praise you. This we declare in Jesus' name. Amen and amen. Palakpakan ko lang sa kapatid ko ng kamay. Yakapin mo ngayon katabi mo, sabihin mo, malaya ka na. Yun. Maraming salamat po sa pagpunta. I'll see you next week po para sa ating Boiler Room Part 2. Meron pa po tayo next week.